Ito yung lumang playground ng mga bagets namin na binili namin sa surplus shop. So, binuo namin para gawin siyang taniman ng sitaw, ng upo. Yan. So, if you have mga bakal-bakal sa bahay ninyo o mga drawers, cabinets, pwede nyo siyang gamitin planter. So, ayan na siya. Hindi lang basura. Magagamit ko siya ng may silbi siya. So, tinanggalan namin yung swing. Ito pa nga yung isang ganap. So, ayan. So, that's my third project. So, that's my third project. So, that's my third basura. Grow. Sabi nila kantahan daw ang mga halaman. Kaya lang baka pag kumanta ako mamatay sila. Okay. Bakit tutubo na siya? Ito naman ang kangkong ni Lucho at ang kanyang spring onion. Nag-boots na kasi kinakatiyan. Okay. Bakit tutubo na siya? Ito naman ang kangkong ni Lucho at ang kanyang spring onion. Planting misitaw. 1, 2, 3. Good night. Bye. Ay, okay din to ha. Hirap kaya sa iwahin. Ha? Di ba po, ma'am? Hirap sa iwahin. Ay, nanatanggal ba ako sa'yo? Ganyan daw ang hawak sa ano. Iwahin. May extra rice na ako nito.